Ang residente naman malapit sa Villasis Santo Tomas Bridge panawagan pa din na matapos na ang matagal na konstruksyon ng nasabing tulay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Panawagan na rin ng ilang residente na matapos na ang halos mag-iisang dekadang konstruksyon ng Villasis Santo Tomas Bridge sa Villasis, Pangasinan. 8 taon na magmula nung simula nitong proyektong ito dito sa bahagi ng Villasis, Pangasinan, ang Villasis to Santo Tomas Bridge dito sa ating lalawigan, no? Pero nung binisita ito ni DPWH Secretary Vince Dizon, anya simula 2018 hanggang sa kasalukuyan ngayong taong 2026, hindi pa rin tapos ang naturang proyekto. Habang hindi pa natatapos ang proyekto, may pansamantalang tulay na itinayo sa tabi nito na kasalukuyang dinaraanan ng mga motorista at residente. Ayon sa ilang residente, malaking tulong ang tulay kapag tuluyan na itong natapos, lalo na sa pagpapagaan ng transportasyon at sa pagbawas ng mabigat na daloy ng trapiko sa ibang rutang dinaraanan. Kaya maganda rin kung matapos na ito. Lahat ng travelers na Maynila to Norte, pwede na, papuntang Dagupan, pwede shortcut na yan. Sa kanyang pagbisita ay binigyang diin ni DPWH Secretary Vince Dizon ang kanilang hakbang na unahing tapusin ang mga natenggang proyekto upang tuluyan na itong mapakinabangan ng mga mamamayan. Kasamang mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.